Gold Diggers Part 2. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay mga lalaking gold diggers. Mga lalaking naghahanap ng mga karelasyon na babae na ang pakay nila ay hindi upang magmahalan kung hindi para makinabang sa relasyon. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Noong sa unang ating tinalakay na Part 1, ang pinag-usapan natin ay mga gold diggers na mga babae at kung ano yung mga katangian nila na para na sa ganon malaman ninyo, magabayan nyo sila o at the same time, hindi kayo maging biktima. Ngayon naman, mga lalaking gold diggers. So itong mga lalaking gold diggers, paano naman natin sila makikilala? Una, kadalasan sa mga lalaking gold diggers ay mga good-looking men, yung mga magagandang features nila, mga makikisig sila, at kaakit-akit sila sa mga babae. Kung hindi naman, sila ay may mga abilidad at marunong silang maging charming at magpaibig ng babae. So, yan yung mga katangian ng mga male gold diggers. Pangalawa, wala silang maayos na trabaho, wala silang masasabing consistent o na career. Kung hindi patalon-talon, minsan meron, minsan wala. So, yan ang pangalawang katangian. At pangatlo, mahilig silang alamin kung ano ang iyong trabaho, kinikita, at kung magkano ang iyong mga ari-arian. Pang-apat, lagi nilang gustong alamin kung ano yung family background mo, kung ano ang mga kayamanan ng iyong mga magulang, o ng iyong mga kapatid, o ng iyong mga relatives. Lagi silang curious, lagi nilang gustong alamin kung ano yung mga kanilang mga natamo sa buhay. Panglima, meron tayong tinatawag na mausisa tungkol sa mga kaibigan mo. Gusto niyang malaman kung sino yung mga kaibigan mo para nang sa ganon masukat niya sila at makilala ka ng husto kung ano talaga ang lalim ng balon ng iyong kayamanan. At pang-anim, mahilig mag-shopping. Kahit na lalaki siya, kakaiba siya kasi kadalasan babae mahilig mag-shopping, pero siya mahilig mag-shopping bilang isang lalaki. Pang-pito, lagi niyang gustong bibilhan mo siya ng mga mamahaling gamit o bagay para na sa ganon, yun ang kanyang pamamaraan para mahikayat niya na sabihin mahal mo siya. Pang-walo, lagi siya naghahanap ng paraan kung papaano kanya makukumbinsi na pautangin mo siya dahil nagka-problema siya, meron siyang problema sa kanyang trabaho, kaya kailangan niya ng salapi. So yan yon. Pang-siyam, yung naiinis siya pag hindi mo pinagbigyan at pinautang. Makikita mo kaagad yun sa karakter niya na madali siyang mainis pag hindi mo napagbigyan tungkol sa salapi. At pang-sampu, sa umpisa lang siya magpapakitang gila sa gastusan. Pero pagdating sa mga susunod na inyong pagkikita, magdadahilan na siya kung bakit hindi niya kaya magbayad, wala siyang pera, dahil may problema siya sa trabaho niya, may umaapi sa kanya, so bibigyan kanya ng mga drama at nang sa ganun ikaw ang maglabas ng salapi at tulungan mo siya. Lagi siyang marunong manuyo at the same time lagi siyang magbibigay ng mga sad story sa iyo at the same time kwentuhan kanya na siya'y laging may problema, may emergency at siya'y naaapi para na sa ganon mahut-hutan kanya. Yan naman ang mga katangian ng mga male gold diggers na dapat nating bantayan para nang sa ganon kung tayo may matagpuan ganito, dapat gisingin natin sila, ipagdasal natin sila, gabayan natin sila, at kung hindi naman talaga maaring mapagbago, iwasan na lamang para hindi kayo maging kawawa at maging biktima. Dahil at the end of the day, ang isang relasyon dapat give and take. Dapat sinasabi nga nila through thick and thin, hindi ba? In sickness or in health. So yan ang tamang relasyon. Kayo'y nagmamahalan hindi dahil sa meron kang pakinabang, kung hindi dahil sa alam mong magmalasakit at alam mong minamalasakit ka rin ng iyong kapwa. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.